Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Abby. And if you are new to this channel and interesado ka sa mga basic tutorial, please consider subscribing by tapping or clicking the subscribe button and the bell icon as well para updated ka every time na may mga bago akong upload. Cause I'm not just a pretty girl. Okay, first open natin ang Shopee. And once na dito na tayo sa Shopee, tap natin itong Shopee Pay sa left side. So, ayan. Wait lang natin. And ito, tatap lang natin ang top up. And dito, pwede tayong pumili ng value or pwede nating input dito yung amount na gusto natin i-top up. Pinitin natin ang payment method. So, dito, pipiliin lang natin ang payment center o yung e-wallet. And sa e-wallet, pipiliin natin ang Gcash. So, ayan. And once na okay na, tatap lang ulit natin ang Pay Now. And dito, kailangan natin maglagay ng email address dito para doon nila isi-send yung update regarding sa ating payment. And tap lang natin ulit ang Pay. So, dito ilalagay lang natin yung ating Gcash number. And yan nga ang aking Gcash number. Pag okay na, tatap lang ulit natin ang next. And magsasend sa atin ng authentication code. So, sa number na nilagay natin. And ayan, 680354. And i-input lang ulit natin dito. Then, submit code. And dito, itatap lang natin yung MPIN ng ating Gcash. And tap lang natin yung next. So, ayun. Confirm and pay. So, itatap lang natin yun. So, ayan, may reminder siya. And, ayun. Your payment of $850 to Shopee Pay has been successfully processed. So, na-process na daw yung aking payment and check na lang natin sa aking Shopee Pay kung pumasok na. And ayun na nga, pumasok na yung aking 850 pesos sa aking Shopee Pay wallet. And ngayon naman, itatry naman natin siyang gamitin pang pay sa aking bibilin dito sa Shopee. So, punta muna tayo dito sa aking cart. So, meron na kasi akong lagay dito sa cart ko, and ito yon. Isa-select lang and tap ko yung checkout. And once na nandito na ako sa checkout, isa-select ko lang sa payment or isa-set ko lang dito sa payment option ang Shopee Pay. So, ayan. So, nakaset na siya. So, back muna tayo. And i-on ko din tong redeem 10 Shopee coins. So, meron akong 10 coins sa aking Shopee coins. And yung Shopee coins is nakuha ko dito. So, naipon ko lang siya sa pamamagitan ng pag-check-in daily and dito din sa may baba. So, ayan. Maraming ways of earning
or para maka-earn ka ng coins. So, pwede kang mag-play dyan. And bawat isa dyan is merong time kung kailan pwedeng laruin. So, ayun. So, pwede kang maglaro para pandagdag din para maka-discount pag meron tayong bibilin dito sa Shopee. And also, pindutin natin itong platform voucher. So, dito, pwede tayong makakuha ng discount para magkaroon tayo ng free shipping fee. And, so, ayan, pipili lang tayo dito kung ano yung sa tingin natin or gusto natin. And, ito yung sa akin, 20% off. And, so, ayun. 100 or na-less tayo ng 100. Na-less ako ng 100 pesos. So, ayan, di ba? Na-free na yung aking shipping fee. 100% dahil sa aking voucher. So, dahil din yun sa Shopee Pay. So, kasi yung voucher na yun is kailangan Shopee Pay ang gamit mo sa payment option. And, place order ko na siya. Ngayon, kailangan ko lang siyang bayaran gamit ang Shopee Pay. Dito kailangan ko i-enter yung Shopee Pay PIN ko. Oops. So, ayun, nag-error siya. So, naalala ko, wala pa pala akong naiseset na Shopee Pay PIN. So, babalik tayo dito sa ating... So, i-back lang muna natin to. And, back lang ulit. And dito sa Me, punta tayo sa Shopee Pay. And tap natin ang settings dito sa taas. Then, pindutin natin ang change Shopee PIN. And dito, i-input lang natin yung isa-send sa atin na verification code. So, ayun, automatic na siyang mag-input. So, tatap lang ulit natin ang continue. And dito, maglalagay lang tayo ng PIN na gusto natin. And, syempre, dapat yung madali nating matatandaan. Yan. So, uulitin lang ulit natin yung ating PIN or aking PIN. And once na okay na, confirm lang natin. And dito, kung gusto natin gamitin yung fingerprint natin, so ayan, para mas madali tayong makapagbayad. So next, balik na tayo sa payment. Balik na ulit tayo din sa ating for payment ko. So, makikita ko siya dito sa to pay. So, tap ko lang yung to pay. And pindutin ko lang ulit yung pay now. So, ayun. And dito, dahil nag-set na ako ng fingerprint ko kanina, so hindi ko na kailangan i-input pa yung aking PIN. So, kailangan ko lang i-fingerprint yung aking finger. So, ayun. And, i-authenticate ko na lang yung aking fingerprint dito. And, ayan. Success na yung aking payment. And, yung aking order is na-move na sa to ship. So, ayan. Sabi dito is product will be shipped out by 13/07/2020. So, sa July 13 pa siya ship out. So, hintayin ko na lang siyang deliver sa akin. So, ayan. So, yun na guys. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!